So what's up mga kagoys, good morning. Ano tayo mga kagoys, airbrush na naman tayo ng sidecar. Anong ating airbrush mga kagoys? Ito, picture siya mga kagoys, medyo ano lang, blurred. Ito ang airbrush natin mga kagoys. Okay, umpisahan natin pag-airbrush. Ano siya mga kagoys, may litter. Nilagyan siya ng litter sa mamayari para pagkatapos ng airbrush, tinanggal to. Pag natanggal na to, anong kulay niya, puti. Oo, may litter siya mga kagoys. Okay, umpasahan natin.
Tapos siya mga kagoys. Okay na. Ayos. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel mga kagoys, Jotec Works. At hanggang sa sunod na video na naman, abangan nyo lang mga kagoys. Bye bye.